Apay sigatig daldalaws. Apay madiba na lang yung liduwa. Isuda ati pagdalusan. Ay nagmayamagbiag dati ti balay ma'am. Di ba man suda? Makita man ang dinupropad na ako. Dinurdor mo. Takansyawa man mo suda. Yan, Andres, di ka tungtong ni Bahak. Spring. Sabali nga talaga diya. Korea kang Philippines. Nagsabali ti sao. Koreano tanong kambaw. Nagsauta ti da kasi. Okay na, bak. Pangit. Nalingan mo. Kano tagat nga pagplanon ni Andres? Basta karon tati kwartang pagplanontan. Uy, Talaga, kakal. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Lagi din awan pinagkurangan, kinagpasula. Ako'y ayat na inparik ng kinawan. Ay, ukis na dagsing. Bak, hindi ka nagkanta-kanta. Nagkasangurta-kanta mo na. Pagtudong pa, nakakuykom ng kuruding. pasang kita ramid ng tao. Tao, hindi ka pa nakaluto. Kung man, mabisina ka. Mabising kayal? Kahit pwede instant nga makan. Ito na integra. Tutar, kasla kayo lang manok. Bak, puliso po ko sa nang angal kasama tayo. Madi, kung wala na ka. Ang huray ka. Relax ka lang. Hindi ka madanakan. Saan mo kami relax ka, mabising kami. Kapag relax ka gano'n sa jay. Baik ito magkaragaro natin, baak. Patay batok to ginay. Ay sinampay ka, kapinom to ako. Hey, boss. Huray ka kasi. Dapat ginatang ko kanya kayo. Kinelas na eh. Isa ka pares. Tagay saan nyo. Tal, grupo pa kayo maladapan. Wala ulo, mukhang dapan. Nataw, itagisaan na eh. Uy, total, pangkes mo lahat panunod. Kaya mo, timpamitaro pamatay. Sige sa kamay. Ngamit ka, nagpudo mo ulo yun. Ito naman minsan to di pares na, basta tagay saan nyo pa lang. Tayo sula kaya na di budget ko. Okay. Sumako na, gatangan na kami pa i-brief may. Kawanin eh. Win ka di, apo, madi ka madanagan. Para brief laing. Ay tatak na yung kanyam ni Pokemon. Ay mit kinidimse ni Pikachu. Boy, namatayay. Baka ito pa yagbra, gatahan kayo no kan. Dambok na kasi, buy one take one sa payagan. Isa ba? Happy babae kamay? Di ba best friend? Maday, yung makikita kami ni Day. Taktakaw kayo tipantikin bra, di salapayan, dua kayo. Ayun kaya pala dyan ni Korto. Pagururayan nyo. Uri isa ka dyan ko no kayo, nalam na misid dyan. Tsaka pagururayan nyo sakto, nuglutak di si Day. Dito ang kayo tinayos sa Day. Ah, kaman, tatapipirura natin. Mapisina ko, di ba best friend? Boy, tahan. Apo. Kaya namang kakuhay natin at hapon. Pagtubo lang ang room. Hoy! May panahon na eh. Hindi mo sabihin ko ta. Na, ay. Tudo mo kaway. Palpalingita lang po. Madino, madiglinlita ba kayo? Madino ka healthy. Apay sigatig daldalaws. Apay madiba na lang yung liduwa. Isuda ati pagdalusan. Ay nagmayamagbiag dati ti balay ma'am. Dati rarami din da. Barado nga may nadya si RG Lingo. Di so, dati rarami din da tata. Ay, kas jay. Di ba man suda? Makita man ang dinupropad na ako. Dinurdor mo. Takansyawa man mo suda. Pwede nga mapalain na baka may isturbo na pa yung gitahay. Tsaka mabayin na rumara gitahay. Friend, hindi mas get to yun eh. Hindi sa atin eh. Hindi na lang sa mata. Yeah. Best friend, hindi nga taluto ni Bahak ng si Dante. Kumulang.
Pero mok na ima. Ang gabukol na. Limas gama ako na. Kung tabi nata mo. Ito na yung saba. Pero kapakamsunggo. Nagsamit natin eh. Nagsamit. Hindi masarap. Ano? Narti ka pa lang mo. Dakang ka na eh. Ay, Ron. Ewan gayang boy. Baka yung sumunod na niya. Abroad. South Korea. 90,000 di sahod. Basta mo magtalon. 90. Nagtalon. Ang kumamog ito kay alam mo alanganin di nagtugtog ko di maridi ka maladjay. Ay nak, mutalong to. Ba di ka magtugkol dyan? Di makina ta grab dyan, son. Saka grupo pa lang mo dyan. Gusto ya. Pero kasabali ti Pilipinas in Korea eh. Di agbalintan ka Koreanon. Sabali nga talaga dyan. Korea kang Philippines. Nagsabali ti sao. Koreano tanong kang boy. Sa pangarigan no, sa utat ida kasi. Okay na, bak. Pangit. Hindi nga mo. Saan mo pa ito ka? Opa! Opa tantong. Kasatan to na yung opa. Inom ta, bak. Alamis pa naman. Siya, kasi ito sa ulit ang boy. Ay kasi ya, no may adya ramit dan di sinyasan ka lang ti kastano ayusain. Huwag kasi boy. Ang napindas na rami da. Basta ti sinyas na okay. Ngam jay Korea. Opa. Tilo ka no? Ay kasano no babae ata nagkastak na eh. Kit na yan ng Ilocana. Igang arad, di bagay-baga na nagbasto sa kon. Okay, stis ako. Sa bali mga okay, tayo bagbagam. Okay, okay. Ani na namin ta. Kas jay. Ang lapit. Saka ano, Ilocana ti makaduwatan jay. Baka buto mo ilasuna ah. Siyempre, sinyasan. Okay. Kung wala nga di ah. Mawatan na mo ti Ilocano kung Ilocano. So kayo masawin no babae pang kastam. Okay, no so na may tayo babae nagka-strip botaw. Okay, mo. Sa bali mo gamit tayo bagbagam. Sulkate latan. Boto da. Kanyata. Kasilatan. Okay. Awan. Tapoy ka talaga ang mintintay. Spring. Kasada ka tungtong ni ba? Uy, simunta ka dyan. Na. Tag. Tao. Bersama ha? Yan, Andres, di ka tungtong ni ba? Spring. Spring, hindi ka papakita. Hindi ka mumar. Baka masipat na tata. Sa bagay, abis po. Miss Spring, mga tatay ko ay pagtungtungan daw. Hindi ka mo ah. Spring, pagkagipulpulo mo ng kanyang bakatan. Ata mo nga, Andres. Hindi pa lang po ako dito. Kontrabida ata, tibekta. Supay ah, pag nibaak, nakasulit ta. Kanya na lang na yun. Ano nga tapis pa rin no. Hindi ang mga takatao mong best friend. Pumututok pa eh. Kadot pa tsika po yun, baka stage 4 atan. Huli pa kadanaga mo, stage 4 pa lang, di pa imabot ti stage 10. Hindi 50-50. O kayang pangahot nga, umabot yung stage 10. Baka nakakapay nga maidap kayo sa akin ni Bakin Andres. Mano ti bekti po sa, di ba, siyam-siyam. Or matulidan at ta, nabaya ka middag. Kano tagat nga pagplanon ni Andres. Basta karoon tati kwartan. Pagplanontan. Uy, Talaga, kagamit kita kanya ng siyay. dati ka. Ni? Talas mo. Tidak kan? Di mo kaya taga-pro. Tapos madimpay kayo kuminom. Patalaw mawis ka niya. Pangyan makman. Makalalapan. Hindi mo may sa ibalayad. Ay, paayong mo bitata. Wala akong pay, kari bila karoon. Nakana ni tagawa ako sa gapro. Kabulan pa lang agtutudo na uman. Baka
baka dikit undo, makabulan mga alis isno, baka mauman po mo.